Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Zaro. Hindi matukoy ang taon at eksaktong lugar. Bicol. Sa murang edad ay naging ulilang lubos si Zaro. Dahil dito, kahit na nasa edad na 13 anyos pa lang siya, kinakailangan niyang magtrabaho para mabuhay. Kadalasan nagpupunta siya sa bawat baryo para mag-alok ng kung anong serbisyo ang kailangan ng mga tao. Maswerte naman siya dahil kung minsan nananatili siya sa isang bahay ng higit sa 3 araw, kaya nakakalibre siya ng matutulugan at pagkain. Isang araw, dahil wala nang maiuutos sa kanya ang kanyang mga kabaryo, naglakad siya papunta sa kabilang baryo nila. Tiniis niya ang pagod tsaka gutom noon at umasa siyang may matutuluyan siya ng mga panahong yon. Dahil sa kanyang paglalakad, nakarating siya sa isang liblib na baryo. Halos mawalan siya ng malay dahil sa matinding gutom at uhaw, kaya nagpasya siyang magpahinga na muna sa lilim ng matandang puno ng talisay. Lalapit na sana siya roon nang makarinig siya ng lagaslas ng tubig. Napabuntong hininga siya at naisip niyang may malapit na ilog doon. Hinarap niya ito hanggang sa marating niya ang pangpang. Dahil sa labis na uhaw, uminom siya ng tubig doon at wala na siyang pakialam kung madumi o malinis yun. Pagkatapos niyang uminom, nagpasya siyang bumalik sa puno ng talisay. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad patungo roon nang may mapansin siyang nakasabit sa sanga nito. Dahil hindi niya gaanong nakita yan, nagpasya si Zaro na lumapit pa. Nakatatlong hakbang na siya nang mapansin niyang may gumalaw sa ibabaw ng puno. Lumakas ang kabog ng kanyang puso, kaya sinipat niya yon ng maigi. Napalunok pa siya ng kanyang laway nang mapagtanto niyang may malaki at mabalahibong tao na naroroon at nakamasid din sa kanya. Dulot ng takot, tatakbo sana siya pero lalo pang nanghina ang kanyang mga tuhod. Ilang sandali pa, kinuha ng malaking tao ang nakasabit sa ibabaw ng puno ng talisay at nalaman ni Zaro na pangil pala yun. Sinenyesan siya ng dambuhalang tao na lumapit sa kanya, kaya kahit na nagdadalawang isip siya, sinikap niya ang humakbang para lapitan ang nilalang. Nagtaka pa siya sapagkat nagawa naman niya ang makahakbang ng mga oras na yon. Kaibigan, gusto kong ipagkaloob ito sa iyo. Ito ang dulong bahagi ng pangil ni Tandayag. Gusto kong ingatan mo ito at gamitin sa tama. Napakunot noo si Zaro sa sinabi ng malaking tao dahil parang may kung anong enerhiya ang tumutulak sa kanya para kunin yan. Inilahad niya ang kanyang palad at tinanggap ang pangil ni Tandayag. Inusisa rin niya kung anong may dudulot sa kanya ng pangil, kaya nagkwento sa kanya ang dambuhalang tao. Nalaman niyang nagdudulot ng iba yung lakas ng pangil at magkakaroon din siya ng matinding kabal sa katawan. Dahil hindi pa gaanong naiintindihan ni Zaro ang bagay na yon, tumango na lang siya at nagpasalamat sa nilalang na napag-alaman niyang isa palang kapre. Noon din, bumalik ang dambuhalang tao sa ibabaw ng talisay. Bigla namang inantok ang binatilyo. Saktong pagkaupo niya sa ilalim ng puno, tuluyan din siyang nakatulog. Nagising na lang siya dahil sa pagtama ng sinag ng araw sa kanyang muka. Nang maalala niyang pupunta sana siya sa ibang baryo, nagmadali siyang bumangon. Nagtaka pa siya kung bakit hindi na siya nakaramdam ng gutom at uhaw. Nagulat din siya nang malamang nakakwintas na pala sa kanya ang dulo ng pangil ni Tandayag. Dahil nais niyang makapag-ipon ng pera, ipinagpatuloy niya ang kanyang pakay. Maswerte siya at muli siyang nakatagpo ng tao na nangangailangan ng kanyang tulong.
Nang malaman ng matandang si Pepay ang kalagayan ni Zaro, naawa ito at minabuting patuloy na lang ang binatilyo sa kanyang bahay. Hindi naman tumanggi si Zaro at magmula noon, doon na siya tumira sa bahay ni Lola Pepay. Itinuring siyang parang apo ng matanda, kaya itinuring na rin niyang parang tunay na lola si Lola Pepay. Dumaan pa ang mga taon, nanatili siya roon sa nasabing baryo at sa pangangalaga ng kanyang lola. Isang gabi, sa hindi malamang dahilan ni Zaro, ay hindi siya makatulog. Sobrang init ng kanyang pakiramdam, kaya nagtaka siya. Minabuti niyang bumangon na muna para buksan ang bintana sa kanyang kwarto. Nang mabuksan niya na yon, panandalian siyang nanatili roon at napalanghap ng hangin. Napangiti pa siya nang marinig niya ang paghilik ng matanda. Naisip din niyang sobrang swerte siya dahil nakatagpo niya si Lola Pepay na siyang magbabago ng takbo ng kanyang buhay. Nasa kalagitnaan siya ng pagdungaw sa bintana at pagmumuni-muni nang marinig niya ang ingay ng mga alagang itik nila. Pinakiramdaman niya yan hanggang sa may marinig siyang ingay ng pag-angil. Kinutuba ng hindi maganda si Zaro kaya bumaba siya sa kanilang bahay. Dinala na rin niya ang kanyang itak dahil baka asong ulol ang nandoon at atakihin siya nito. Habang pababa siya sa kanilang bahay, nakaramdam siya ng kaba. Gayunpaman, nagpatuloy siya hanggang sa matanaw na niya ang kulungan ng kanilang mga alaga. Dahil nalalapit na ang kabilugan ng buwan, tumama roon ang liwanag na naging rason para makita niya ang loob nun. Ano kayang nandyan? Hindi naman aso yan ah. Parang tao na sobrang itim. Tapos kumikintab yung balat. Nakuryoso si Zaro, kaya mas lalo siyang lumapit doon. Habang humahakbang siya, napansin niyang mas lalo ring lumalansa ang samyo ng hangin. Kinutuban na siya ng hindi maganda, lalo na nang mapansin niyang may ilang itik ng nakahandusay sa lupa at wala ng buhay. Nang tuluyan siyang makalapit doon, napasigaw siya nang nakitang kinakain ng nilalang na nasa loob ng kulungan ang mga alaga nila. Dahil sa kanyang pagsigaw, napalingon sa kanyang kinaroroonan ang nilalang. Nagbabaga ang mga mata nito at puno ng dugo ang muka. Dahil sa kanyang nakita, nalaman ni Zaro na isang aswang pala ang pumasok doon. Hinugot niya ang itak niya mula sa kaluban nito. Papasukin sana niya sa kulungan ng naturang nilalang pero naging malikse ang paggalaw nito at nakalabas siya kaagad. Napamura naman si Zaro dahil doon at nang mapagtanto niya kung saan patungo ang aswang, sinubukan niya itong habulin. Habang tumatakbo, napansin niyang mas nagiging malikse ang kanyang paggalaw. Hindi na rin siya nakakaramdam ng pagod kaya mas lalo pa niyang binilisan ang pagtakbo. Dahil sa kanyang paghabol sa nilalang, hindi niya agad na malayan na nakalayo na siya sa kanilang nayon. Nagtaka siya kung bakit walang kabahayan sa bahaging dinadaanan niya, pero nagpatuloy siya sa kanyang pagtakbo. Tumigil na lang siya nang huminto rin ng nilalang. Napalingon ito sa kanya at napangiti nang makita siya nito. Inihanda naman ni Zaro ang kanyang sarili, lalo na nang makita niyang nakahanda na rin ang aswang sa pagsugod sa kanya. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang itak at sa isang pagkisap ng kanyang mga mata, nakita niyang papasugod sa kanya ang aswang. Napasigaw siya at napamura, tsaka sinalubong na rin ang nilalang. Nagsagupaan silang dalawa at napagtanto ni Zaro na maliksi at malakas pala ang nasabing aswang. Ilang beses niyang sinubukang tagain ito, pero naiilaga ng nilalang ang kanyang pag-atake. Nung mga sandaling yon, napahawak siya sa kanyang kwintas. Sa pamamagitan ng kanyang isipan ay nanghingi siya ng tulong at pagkaraan lang ng ilang sandali,
May kung anong enerhiyang dumaloy sa buong katawan niya. Alam niyang tumalab na ng husto ang bertud na nagmumula sa pangil ni Tandayag, kaya mas lumakas na rin ang kanyang loob. Kahit na hindi siya gaanong bihasa sa pakikipaglaban, nagawa niyang mailagan ang nilalang at masugatan ito ng kanyang itak. Napapaangil na lang ang aswang sa tuwing natatamaan ito ng talim, kaya mas ginaganahan din si Zaro. Noong lumaon, nagawa niyang maibuwal ang aswang. Hindi na siya nag-aksaya pa ng panahon at nagpasya siyang tuluyan ng patayin ng nilalang. Iiwan na sana niya ang katawan nun para makauwi sa kanilang bahay, pero may narinig siyang ingay sa hindi kalayuan. Kung hindi ako nagkakamali, mga aswang din yan. Garalgal ang kanilang boses at may kasamang pag-angil pa. Naisip ni Zaro na baka may kung anong pakay sa kanayunan ang mga nilalang na yon. Kaya nagpasya siyang hanapin ang mga ito para matyagan. Naging maingat siya sa kanyang paggalaw hanggang sa matanaw na niya ang 3 nilalang na mabilis na naglalakad. Dahil katulad ng aswang na pinaslang niya ang itsura ng mga yon, nakumpirma niya nga na aswang yon. Hoy! Kayo! Alam ko may masama kayong binabalak sa lugar na to. Mas maigi pa kung bumalik na lang kayo sa kung saan man kayo nanggaling. Huwag kayong magkakamali. Naguluhin ang tahimik naming bayan. Dahil sa kanyang sinabi, napalingon ang 3 nilalang sa kanya. Nakita niyang nakangisi pa ang mga yon at parang nanunuya sa kanya. Dahil dito, binantaan sila ni Zaro na kung hindi sila aalis, ay papatayin din sila. Sinabi na rin niya ang patungkol sa isang aswang na kanyang napaslang, kaya nang galaiti ang mga nilalang na yon. Sumugod sila kay Zaro, kaya kinalaban din niya ang mga yon. Nanggigil ang mga aswang sa kanya, dahil kahit na anong gawin nila, ay hindi nila nasusugatan at hindi rin nila mahuli si Zaro. Kalaunan, nagkaroon ng pagkakataon ng binata na madakip ang isang aswang. Sinakal niya ito at agad siyang nagpalit ng kanyang pwesto para maibalibag yun. Nagulat pa ang 2 aswang sa angkin niyang lakas, pero sa halip na matakot ay mas naging mabangis sila. Mas naging maliksi at malakas ang mga aswang, pero nang lumaon, tuluyan din silang bumagsak at natalo. Dahil buhay pa sila, minabuti na lang ni Zaro na patayin ang mga yon at iwan na lang doon ang kanilang mga bangkay. Manlalaban pa sana ang 3, pero dahil naging mahina sila, wala na silang nagawa. Noong magawa ni Zaro ang nasabing bagay, napangiti siya dahil napagtanto niyang tama ang sinabi ng kapre sa kanya patungkol sa pangil ni Tandayag. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagsasaya nang may maaninig siyang 2 mapupulang mga mata. Kinutuban siyang baka aswang yon, kaya lalapitan sana niya. Nang nakailang hakbang na siya, napailing na lang si Zaro nang makita niya ang isang dambuhalang ibong lumilipad mula sa pinupwestuhan ng aswang. Alam niyang yun na rin mismong nilalang na kanyang nakita, kaya hindi niya na ipinagpatuloy ang paglapit doon. Dahil merong aswang na nakakita sa kanyang ginawa, ang kanyang pagsasaya ay napalitan ng pagkabahala. Naalala niya ang kanyang Lola Pepay at alam niya na kung mananatili siya sa bahay ng matanda, pati yun ay posibleng madamay sa gulo. Para hindi na mapag-interesa ng mga aswang ang matanda, nagpasya si Zaro na umalis ng walang paalam. Naisip niyang kung magpapaalam pa siya, malalaman ng mga aswang ang patungkol sa kanyang Lola Pepay. Nang mismong gabing yon, umalis si Zaro sa nasabing nayon. Naglakad siya at naghanap ng daan para makarating siya sa kabilang bayan nila. Hindi niya ininda ang init, pagod at gutom, dahil ang tanging nasa isip niya ay ang ilihis sa gulo ang matandang kumupkup sa kanya. Habang naglalakad,
Inisip niya kung saan ang posibleng kuta ng mga aswang na umatake sa kanilang nayon. Nagbalak din siyang sugurin ang lungga ng mga yon para magawa niyang ubusin ang lahi ng mga yon. Alam niyang kapag meron pang mga aswang sa kanilang probinsya, magkakaroon pa rin ng pangamba ang lahat ng tao at hindi rin sila makakapamuhay ng mapayapa. Dahil sa kanyang paglalakad, nakarating siya sa mabundok na bahagi. Naisip niyang kung aakyat siya roon, mas magiging madali para sa kanya ang makarating sa kabilang bayan nila. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makarinig siya ng pagsigaw sa hindi kalayuan. Alam niyang gawa yun ng tao, kaya inalam niya kung saan yun nagmumula. Habang naglalakad, may kung anong tinig sa kanyang utak ang nagdidikta sa kanya. Dahil nagbibigay yun ng direksyon, sinubukan niyang sundin ang boses. Dahil sa kanyang ginawa, nakarating siya sa isang maliit na nayo na nandoon sa paanan ng bundok. Nagtaka pa siya sapagkat kung sa ibang baryo ay tahimik na at tulog na ang halos lahat ng tao, doon na may gising ang mga yon at parang meron pang kasiyahan. Nang muli siyang makarinig ng pagsigaw ng babae, nabahala siya. Nagmatsyag siya sa paligid at nang mapagtanto niyang nasa iisang lokasyon ng mga nilalang, sinubukan niyang lumapit doon para alamin kung ano ang nangyayari. Nang makalapit siya roon, nakita niya ang maraming buto ng tao na nagkalat sa paligid. Dahil doon, nagkaroon siya ng kutob na nakarating na siya sa kuta ng mga aswang. Minabuti niyang huwag munang tumuloy doon at magmatsyag muna sa paligid sa kadahilan ng hindi siya gaanong handa sa kung ano man ang mangyayari. Para malaman kung ano ang nangyayari roon, minabuti niyang maghanap ng mas mataas na lugar. Nang makahanap na siya, pumwesto siya sa bahagi kung saan madali niyang makita ang nangyayari sa loob ng maliit na nayon doon. Sinipat ng maigi ni Zaro kung ano naman ang nangyayari hanggang sa makita niyang kakaiba ang galaw ng mga tao roon. May iilan sa mga kalalakihan ang wala ng mga damit at kumikintab ang kanilang katawan. Yun bang parang punong-puno ng langis. Habang nasa ganoong sitwasyon siya, nakita niya ang 3 babae na nakagapos at merong mga piring sa mata. May nakita rin siyang malaking kawa roon, kaya nagkaroon siya ng hinuha na mga aswang nga ang nandoon. Nasa kalagitnaan siya ng pagmamasid sa nasabing nayon nang makita niyang kinuha ng mga lalaki ang 3 babae. Muli silang sumigaw at umiyak. Narinig ni Zaro ang pagmamakaawa nilang huwag patayin, pero tinawanan lang sila ng mga tao roon. Nang mga sandaling yon, nagpalinga-linga na si Zaro hanggang sa may makita siyang malaking bato. Nagkaroon siya ng ideya para mailigtas ang 3, pero bahagya siyang nag-alangan dahil baka hindi niya kayanin. Habang nagdadalawang isip, uminit ang kanyang suot na pangil ni Tandayag. Naalala niya ang sinabi ng kapres sa kanya, kaya sinubukan niyang itulak ang malaking bato. Noong una, hindi man lang niya napagalaw yon. Pero sa ikalawang pagkakataon, nang isipin niya ang patungkol sa posibleng gagawin ng mga aswang sa kanilang bihag, mas nag-ibayo ang kanyang lakas. Nagawa niyang maigalaw ng konti ang malaking bato, kaya mas humugot pa siya ng lakas hanggang sa gumulong yon patungo sa nayo ng mga aswang. Noong una nabahala siyang baka matamaan ng mga bihag, pero nabunutan siya ng tinik nang makitang bumagsak ang bato sa pinakamalaking kubo roon. Dahil sa nangyari, nataranta ang mga nakatira roon. Kanya-kanya sila nang hanap kung saan ang galing ang malaking bato. Nagtago naman si Zaro nang sa gayoy hindi siya madaling makita ng mga aswang. Nang medyo naging kalmado na ang mga nakatira roon, nagpasya na ang binata na lumapit sa nasabing nayon. Nung mga panahong yon, ay wala siyang balak na makipaglaban at ang tanging gusto lang niya ay iligtas ang 3 bihag. Nang tuluyan na siyang makalapit doon,
Nagulat siya nang may isang aswang na nakakita sa kanya. Napasigaw ito, kaya sa labis na galit ni Zaro, inatake niya ang naturang nilalang at naglaban silang dalawa. Dahil mas nag-iba yung kanyang lakas, nagawa niyang balian ng nilalang at ibalibag sa isa sa mga kubo roon. Saktong pagkatapos niyang ibalibag ang nasabing aswang, narinig niya ang mga pagyabag na papalapit sa kanyang pwesto. Dahil dito nagmadali siya sa pagtago para hindi siya mahuli ng mga yon. Nang makita niyang halos lahat ng mga nandoon ay nasa anyong aswang na, naging mas maingat siya sa kanyang paggalaw. Pagapang siyang umusad at patungo sa likuran ng nayon. Nang makita niya ang mga bata at babae na nandoon, kahit papaano'y nakampante siyang mas madali niyang maililigtas ang 3 bihag. Maingat siyang lumapit sa 3 babae na nakatali at walang pagdadalawang isip niyang kinalaga ng mga yon. Nang magsasalita pa sana sila, biglang sumenya si Zaro na huwag silang gumawa ng ingay. Noon din, sinabihan sila ng binata na tumakas na roon para iligtas ang kanilang mga sarili. Pabulong naman na nagpasalamat ang 3 at agad na tumakbo papalayo. Dahil sa kanilang pagmamadali, nakagawa sila ng ingay. Agad namang napasigaw ang mga babaeng naroroon. At pagkatapos ng kanilang ginawa, nagpalit sila ng anyo. Alam ni Zaro na susugurin siya ng mga yon, kaya inihanda niya ang kanyang sarili sa kung anumang mangyayari. Walang ano-ano, umatake sa kanya ang mga babaeng aswang. Hindi naman natinag si Zaro at kinalaban niya ang mga ito. Dahil sa kanyang lakas at liksi, isa-isa niyang naitumba ang mga babaeng aswang. Ang iba sa mga aswang na may malalalim na sugat ay naibalibag niya na naging rason para hindi na sila makabangon pa. Nang malapit nang maubos ang mga babaeng aswang, umatake na rin kay Zaro ang mga lalaki. Dahil mas malakas sila, nabahala ang binata. Minabuti niyang siguruhing patay na ang mga babaeng aswang nang sa gayoy matutukan niya ang pakikipaglaban sa mga lalaki. Nang malaman ng mga lalaking aswang ang nangyari sa kanilang kababaihan, lalo pa silang nanggalaiti. Mas naging mabagsik sila, kaya naging dehado ang sitwasyon ni Zaro. Naging mas maliksi pa ang mga nilalang na nakapaligid sa kanila, at bago pa man niya malaman kung ano ang susunod na mangyayari, nagawa na ng mga yon ng kuyugin siya. Napamura na lang si Zaro nang mabuwal siya sa lupa at mabitawan niya ang kanyang itak. Nagpumiglas siya at sinikap niyang makabangon, pero dahil marami ang mga aswang na kumukuyog sa kanya, nahirapan siyang makagalaw. Habang nasa ganoong sitwasyon, nakaramdam siya ng bahagyang pagyanig ng lupa. Saglit namang natigilan ng mga aswang dahil doon. Akala niyo ba madali niyo ako matatalo? Tumingin kayo sa unahan. Nabuhayan ng loob si Zaro nang makita niya ang kapreng nagkaloob sa kanya ng pangil ni Tandayag. Dahil sa presensya ng kapre, nataranta ang mga aswang. Hindi naman sinayang ni Zaro ang pagkakataon. Buong lakas niyang itinulak ang mga aswang na kumuyog sa kanya na naging rason para mapaatras sila. Saktong pagkatayo ni Zaro, nawari niyang wala na ang kapre. Napangisi na lang siya dahil naisip niyang baka sinadya ng nasabing nilalang ang magpakita para iligtas siya sa ganoong sitwasyon. Wala na ang kaibigan kong kapre. Ako na lang ang nandito. Kaya akong harapin ninyo. Napaangil naman ng mga aswang at muli nilang ibinaling kay Zaro ang kanilang pansin. Walang ano-ano, sabay silang sumugod sa binata. Hindi naman siya nagpatinag sa mga nilalang at kahit mano-mano ay nilabanan niya ang mga yon. Ang kada aswang na lumalapit sa kanya ay sinusuntok niya at sinisipa. Kalaunan, nang malaman niyang medyo naging mabagal na ang kilos ng mga aswang na yon, binubuhat niya sila at walang agam-agam na ibinabalibag. Dahil sa kanilang ginawa,
Marami sa mga nilalang ang nabalian ng buto at tuluyan ng hindi nakagalaw. Ang dapat sa mga kagaya ninyo, mamatay. Kung hayaan ko lang kayong mabuhay, darating ang araw na mananalasa kayo sa kanayunan. Sigurado ako na marami ang magdurusa dahil sa pagiging hayok ninyo sa sariwang laman. Nang lahat ng mga aswang ay gumagapang sa lupa, hinanap ni Zaro ang kanyang itak. Nang matagpuan niya ito, nilapitan niya ang mga nilalang at isa-isang ginilitan sa kanilang leeg. Ang ilan na sumusubok pang manlaban sa kanya ay walang awa niyang pinupugutan ng ulo. Noong matapos niyang gawin yon, nanginig ang kanyang mga kamay. Hindi niya akalain na magagawa niya ang ganoong bagay. Pero nang maisip niya na ginagawa naman niya yon para sa kabutihan ng nakararami, nawala ang pagdadalawang isip niya sa kanyang sarili. Magpapatuloy na sana siya sa kanyang paglalakbay nang biglang dumilim ang buong paligid. Lumakas ang kabog ng kanyang dibdib at kumislot din ang mutyang suot niya. Ilang sandali pa, may narinig siyang pagaspas ng pakpak kaya agad siyang napatingala. Napalunok na lang ng kanyang laway si Zaro nang makita ang isang nilalang na may napakalapad na pakpak. Napagtanto niyang yon ang dahilan kung bakit biglaan ang pagdilim ng paligid. Alam niya na malalagay siya sa alanganin dahil sa kanyang pwesto, kaya tumakbo siya patungo sa mataas na bahagi. Noong nandun na siya, nakita niyang nakahandaring lumapag ang nasabing nilalang. Napahawak na lang ng mahigpit sa kanyang itak si Zaro nang unti-unti nang bumababa ang nilalang. Pagkalapag nito, tumambad kay Zaro ang anyo nito. Sobrang itim ng kanyang balat. Nagbabaga ang kanyang mga mata na kakulay ng buwan. Napansin din ni Zaro na bumabakat ang mga ugat nito, kaya naisip niyang baka mas mataas at mas malakas na uri ng aswang ang kanyang kaharap. Kung sino ka man at kung saan ka nang galing, hindi ako natatakot sa'yo. Hindi sumagot ang aswang. Umangi lang siya at agad niyang inatake si Zaro. Hindi naman nagpadaig ang binata at nilabanan niya ang nasabing nilalang. Wala siyang pakialam kung ano ang mangyayari sa kanya dahil ang tanging nasa isipan niya ay ang matalo yon. Dahil sa kanilang paglalaban, pareho silang nawala ng balanse. Nagpagulong-gulong sila hanggang sa makarating sila sa baba. Nang nasa patag na bahagi na sila, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalaban. Nakipagbuno si Zaro sa aswang at sa hindi niya inaasahan, lalo pang naging malakas ang nilalang. Sinikap ng binata na matalo yon, pero nakaramdam siya na hindi niya ito kaya. Bago pa man siya makailag, sinuntok siya ng nilalang na naging rason para tumilapon siya, pati na ang kanyang hawak na itak. Babangon pa sana siya pero lumundag na ang nilalang para ibabawan siya. Inihanda niya ang kanyang sarili pero nagulat siya nang makitang nananatiling nasa ere ang nilalang. Nagulat na lang ang kanyang mga mata nang makita niyang nakatayo roon ng kapre at nagawa niyang hawakan sa ulo ang nilalang gamit ang dalawang kamay niya. Nagpumiglas naman ang aswang. Ilang beses niyang sinubukang kalmutin ng dambuhalang nilalang pero hindi yun nasusugatan. Huwag kang makialam dito, kaibigan. Kaya kong patayin ang aswang na yan. Wala akong pakialam kung malakas siya o kung ano man ang uri niya. Saktong pagkauwi ka ni Zaro, biglang gumalaw ang aswang. Sinipa nito ang kapre na naging rason para mabitawan siya nito. Nangakmang susugod pa sana ang nasabing aswang, mabilis siyang inatake ni Zaro. Napansin naman ng nilalang ang naging paggalaw ng binata, kaya ibinaling nito ang pansin sa kanya. Nung mga sandaling yon, hindi na nakaramdam ng kung anumang takot si Zaro. Nilabanan niya ang nilalang at sinikap niyang masabayan ang likse ng galaw nito at maging ang lakas ng nilalang. Noong lumaon, naibuwal niya ang aswang at halos hindi na ito gumagalaw.
Inakala niyang hindi na makakalaban sa kanya ang aswang, kaya hinanap niya ang kanyang itak para sana'y pugutan ng ulo yun. Bago pa man niya magawa ang nasabing bagay, napatayo na ang aswang at humarap sa kanya. Mas naging mabalasik ang itsura niya. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Zaro, umatake sa kanya ang aswang. Napangisi naman siya at buong tapang na sinalubong yon. Nagsagupaan silang dalawa at walang naging pakialam si Zaro kung nakakaramdam siya ng sakit ng katawan. Kalaunan, naibuwal niya ang dambuhalang aswang at napansin niyang nanghina na ito. Akala ko pa naman malakas ka. Sa una ka lang pala magaling. Sa bandang huli, parang papel ka lang na napakadaling tiklupin. Napaangil ang aswang. Lalapitan sana ni Zaro yon, pero nakita niya ang kapre. Sumenyas ito sa kanya na siya na ang bahala sa aswang at wag nang makialam ang binata. Napatango na lang si Zaro noon at hinayaan ang kapre sa kanyang gagawin. Nilapitan ng kapre ang aswang. Binuhat niya ito gamit ang isang kamay. Nagpumiglas pa ang nilalang at sinubukan pa niyang labanan ng kapre, pero pinilipit lang nito ang katawan ng aswang. Napatakip na lang ng kanyang tenga si Zaro dahil narindi siya sa sobrang lakas ng pagpalahaw ng nilalang. Dulot ng kagagawa ng kapre, namatay ang nasabing aswang. Nabunutan naman ng tinik si Zaro dahil doon at minabuti niyang magpasalamat sa kapre na naging kaibigan niya. Nung mga panahong yon, nag-usisa ang kapre kung saan pupunta si Zaro kaya sinabi niya ang kanyang binabalak. Nag-alok naman ng tulong ang kapre na ihatid siya sa kabilang bayan at hindi naman yon tinanggihan ni Zaro. Bago niya ihatid ang binata, binigyan niya ito ng upos ng kanyang tabako. Sinabi nito na marami siyang pwedeng paggamitan nun, kaya tinanggap din ni Zaro ang nasabing bagay. Para may ihatid siya, dumaan sila sa lagusan ng mga engkanto. Pagdating nila sa kabilang bayan, iniwan na ng kapre si Zaro. Dahil wala siyang kakilala roon at gusto niyang magkapera, nagtanong-tanong siya sa mga tao patungkol sa mga trabaho na pwede niyang pasukin. Kalaunan, may nag-alok sa kanya na magtrabaho sa manukan, kaya hindi niya na ito tinanggihan. Naging maganda ang pakikisama ng kanyang amo sa kanya at binigyan siya nito ng isang tandang. Napag-alaman din niya sa kaibigang kapre niya na magagamit nito ang puso ng tabako sa kanyang manok na isasabong. Kaya naman sinubukan niya kaagad yun. Binaunan din niya ng kapirasong bahagi ng pangil ni Tandayag ang tandang, kaya mas naging malakas at maliksi ito kaysa sa ibang manok. Ganun na lang ang tuwa ni Zaro nang naging sunod-sunod ang pagkapanalo ng kanyang tandang. Pagkaraan pa ng ilang taon, nakapag-ipon siya at kahit papaano'y umasenso rin ang kanyang buhay. Isang beses, naisipan niyang balikan ang kanyang lola Pepay. Pero sa kasamaang palad, nalaman niyang namatay na pala ang matanda. Nang magkaroon na ng pamilya at anak si Zaro, naikwento niya ang kanyang karanasan. Kalaunan nang tumanda siya, ipinamana niya sa kanyang anak ang upos ng tabako ng kapre na naging susi sa kanyang pag-asenso. At pati na rin ang nagbigay sa kanya ng ibayong lakas at liksi para talunin ng mga aswang na walang iba kundi ang tinangan niyang mahiwagang mutya ng pangil ni Tandayag.